Halimbawa, lilipat kami dito sa Amerika, manggagaling kami sa ibang bansa, or lilipat ako kunwari sa California, manggagaling ako sa ibang states. Let's say nakatanggap ako ng magandang offer or trabaho. Ano ba yung mga bagay na dapat natin i-consider bago kami lumipat o pumili ng lugar na titirhan namin? So yun guys, ang pag-uusapan natin ngayon sa vlog for today. Kaya kung interesado po kayo sa topic na to, please keep on watching. Ayun lang. Kasama natin si Ivy. Ayun, kasama natin si Ivy, guys. Katulad nga na sinabi ko, ang dami nagko-comment sa amin. Katulad nito isang comment, si Bizni US, sabi niya, kararating lang nila galing Philippines dito sa LA. Actually, nasa Beverly Hills sila. Nagtatanong siya, alin bang neighborhoods dito ang ma-recommend nyo? Maghanap ng apartment na medyo mura kaysa dito. With consideration din po sa safety kasi meron silang dalawang anak na maliliit pa. Ito din si Luna RCP, sabi niya, nabanggit nyo po yung other district sa San Francisco na mas safer. Nagtatanong po siya ng recommendation kung saan yung area na mas safe na kumuha ng apartment. Ayan. Ayan, tanongin natin si, si Amy. Ba't ako tatanungin mo? Siyempre, no? So, ganito na lang usapan natin, guys. Halimbawa kami dito, siyempre matagal na kami, diba? Tapos lumipat kami dito sa NorCal din. Wala rin kaming kaalam-alam, knowing what we know right now, ano yung mga bagay na unang titingnan natin para makapili tayo saan ba tayo titira? Ano ba yung tinignan mo nung una? Ano ba yun? Nung bakit mo pinili ito, itong lugar natin? Kasi kami, ba't binalik mo sa akin yung tanong? So, ano yung mga factors na dapat mong i-consider bago ka lumipat? Siyempre, yung budget mo. Yung budget, oo. Bakit budget? Siyempre, very limited yun eh. Very limited. Ang galing. Budget, ayun. Pero alam mo, nung ka sa mountain house, pinili mo yung mountain house, love at first sight lang yun. Wala ka pang nakikitang ibang detalye. Basta gusto mo lang, ay bagong community. Kasi dati guys, bago namin na-discover tong lugar na to, yung kapatid ko kasi nakabili silang mag-asawa. Kasi tiga dito yung sister-in-law ko, tapos lumipat na lang dito yung kapatid ko from LA din. Tapos yun, nung kabili sila, bumibisi-bisita na lang kami, na-inlove kami dito sa lugar. Tahimik, tapos maraming puno, ganyan. So gusto namin yung ambience, safe siya, tsaka okay magpalaki ng bata dito sa, sa lugar na to. Ano siya, family-friendly. Oo, family-friendly. Without the budget pa, wala pa kaming budget. Wala pa yun. Basta superficial lang, sabi namin, maganda rito. Uy, ang ganda dito. Ang ganda ng puno, di ba? Ang daming, ang daming naturey. Naturey. Basta bago lahat. Anyway, yun yung unang nakapokaw ng aming paningin. Pero kung uulitin namin uli yung proseso, ang unang titingnan namin muna kung magkano ba yung magiging budget namin. Siyempre, pag doon kayo sa mga magagandang lugar, mahal masyado yung renta o kaya yung pagbili ng bahay. So, importante talaga meron kayong budget. I-figure out nyo muna magkano ba yung willing kayo or yung afford nyo na magiging monthly payment. Pag na-figure out nyo na yung monthly, then pwede na kayo mag-move on doon sa susunod na step. Usually kasi ang rule of thumb, 30% kung ano yung gross income nyo. Parang ganun. Ewan ko na bago na yun. Ganun yun eh. Hindi ka nakikinig kay Hindi ka nakikinig kay Susie Orman. Ganun yun. Let's say for example, ang gross nyo is 10,000. Combine kayo. Then, ibig sabihin, 30%, 3,000, pwede kayo maka-afford ng apartment. So, let's say na-figure out na namin yung budget. Ang pangalawang gagawin namin, i-figure out namin kung saan yung may magandang school district. Diba sabi nga natin na yung assumption natin na kapag maganda yung school, maganda rin yung community. Parang it goes hand in hand. Basically, kapag yung school district nyo maganda, usually yung crime rate tsaka yung safety nun, maganda rin. Kasi ang mga magagandang school district talaga dun sa mga yung medyo mayayaman na lugar. Anong tip mo para makakita yung school district? Ayun ang tanong, paano ka makakita ng school district na maganda? para magka-idea lang kayo guys, ano ba yung sinasabi nilang school district? Siguro madalas naririnig nyo na yung school district, magandang school district. Ito sample na lang para medyo mas madaling maintindihan. Itong nakita ko sa website, itong Central Texas School District. Ito po yung mapa ng Central Texas, kung makikita nyo po katulad nito, halimbawa Johnson City Independent School District. Ito po isang school district. Yung isang school district pwede naman po yung maraming city, multiple, hindi lang po siya isang city, isang school district. So may mga area po na may mga magaganda, merong mga area na low income, merong area na pang mayayaman. The more na ang school district nyo maganda, actually doon sa mga So halimbawa po, nakatira kayo dito sa loob ng Johnson City, mapapasailalim po kayo sa Johnson City Independent School District. Hindi po pwedeng pumunta kayo doon sa mumurahing, mura dito sa Marble Falls School District, tapos maganda dito sa Johnson City. Kung dito po kayo nakatira sa Marble Falls, hindi po kayo pwedeng mag-apply ng schooling yung anak nyo para dito sa Johnson City. Kung saan po yung address nyo, doon lang po kayo maa-assign. Tulad nga nun, gusto nyo na maganda, nakalaman nyo, sa Johnson City ang ganda ng rating ng school district na to, dito tayo tumira, dito tayo maghanap ng apartment para makapasok yung anak ko dito sa school district na to. Ganun po yung sistema. Guys, we're talking about public school system po dito. Ngayon, kapag naka-private school po kayo, pwede po kayo mag-jump kasi may bayad po yun, mas mahal po yun. Public school kasi po rito, libre po siya from kinder to grade 12 or high school. Yun, so yan ang ibig sabihin ng school district. So let's move on. Bakit? Ang detalye Ang detalye. Puputol-putuling ko na lang yan. Kasi baka umabot na naman ng may magreklamo na naman. Diba? So yun guys, na-figure out nyo na yung budget nyo. Tapos, na-figure out nyo na kung saan yung magandang school district. Siyempre, titimplahin nyo rin. Kasi nga, gusto nyo sa magandang school district, pero ang renta pala doon $3,000, $2,000. Tapos mamaya pala yung afford nyo lang is $1,000 or $1,500 na renta lang a month. So, hindi siya magwo-work. The best you can do is mag-research kayo, isa-isahin nyo talaga yung mga lugar at maghanap kayo ng lugar na yung pasok sa budget nyo na hindi naman masyadong pangit yung school district. So, maaaring matanong nyo, paano ba hanapin yung may magandang rating ng school district? Pumunta kayo dito sa Niche.com na website. Makikita nyo dito, ayan Niche.com. Tapos, punta lang kayo rito sa K-12 District Search. Pwede po kayong maghanap dito ng school district kung na-figure out nyo na. Let's say, alam nyo na kung saan kayo magtatrabaho, hanapin nyo po yung surrounding area, kung ano yung mga school district na malapit doon sa trabaho nyo. Kasi isa yun sa importante na sa pagpili, yung trabaho nyo, yung distance, yung commute nyo, kung ayaw nyo na masyadong malayo. Kunwari na lang sa Los Angeles, LAUSD. Yan, Los Angeles Unified School District. I-click nyo yan. Tapos makikita nyo, nakikita nyo dyan yung ranking nung school district. Ayan, pang 194 siya best school district in California. So medyo siya, malayo siya, Tapos kunwari ito yung San Ramon. Ito po yung dating school district na pinapasukan ni Jairus bago kami lumipat. So gustong-gusto talaga namin yung area dito. Kaya lang katulad ng sinabi ko, medyo mahal po yung housing tsaka yung renta. Maganda po talaga yung mga lugar doon tsaka mga sobrang high income earners yung mga nakatira doon. Ito katulad ito, San Ramon Unified. Ayan, kita nyo po yung grade niya. Overall grade niya is A+. Yan. Yan, just to give you an idea kung paano po ba maghanap ng magandang school district. Then, pag na-figure out nyo na yung school district na gusto nyo, sa isang school district kasi marami pong eskwelahan yan. Siguro mga 6 hanggang 15. Depende kung gaano po kalaking district. Pwede nyo ring hanapin yung individual na eskwelahan. Another reference lang, kung gusto nyo makita yung ratings ng school, pwede kayo pumunta sa GreatSchools.org. Ayan. So, type nyo lang yung name ng school. Type na lang ako ng random na school. Kunwari, Webster Elementary sa, Minnesota ba yung MN? Katulad po nitong Webster Elementary, may kita nyo po, 3 out of 10 ang ratings niya. Which is, sa test scores, 2 out of 10, 4 out of 10, 1 out of 10, yung mga student progress, tsaka equity, below average. I think yung average po is 5 and 6, yun yung average. Pag yung school po, yung rating ng school is 7, yun na po yung magiging above average. So yan, just to give you an idea about doon sa pagpili ng eskwelahan. Yung sa crime rate naman guys, para sa amin, sa tingin namin kapag kasi maganda yung school district nyo, it follows na. Yeah, parang it goes hand in hand na let's say maganda yung school district, alam nyo yung mga nakatira doon, most likely mga professional, ganyan. So usually ang mga crime rate doon, mas mababa. correct me if I'm wrong, ito po ay based sa experience lang po namin kung saan kami dati nakatira, tsaka yung mga nililipatan namin, ganoon. Isa rin sa mga factors guys yung demographics. Usually kasi may mga tao na gusto nilang diverse yung lugar. Katulad din sa California, medyo diverse yung population ng iba't ibang lahi. May mga tao na ayaw nila masyado nung concentrated lang yung isang lahi. Kunwari tayo mga Pilipino, kahit papaano gusto natin yung meron ding ibang mga Pilipinong mga nakatira doon. Kasi kapag puro mga puti siguro yung area, ang mga tinda doon puro mga pamputi din, American food, di ba? Kasi tayo gusto natin at least may mga Asian groceries, di ba? Para maluto naman natin yung mga pagkain na niluluto natin. Para sa amin pa yung importante na mga factors na pwede namin consider, yung gaano ba kalayo yung apartment namin o yung lugar doon sa eskwelahan, gaano tayo kalayo sa grocery, di ba? Minsan sa mga bangko or yung mga parating yung pinupuntahan. Sa trabaho, importante rin yun, guys. Pero hindi natin nakuha lahat yun. Hindi yung nakuha lahat. Imposible pong makuha kasi lahat unless na lang po marami kayong pera at malaking budget nyo. Ang nakuha lang natin yung malapit sa school. Malapit sa school. Nalalakad ni Jairus yung school niya. Tsaka magandang eskwelahan. Pero malayo tayo sa, medyo malayo sa mga restaurants, tindahan, no? Oo, malayo. I mean, at meron namang pailan-ilan, pero yung kung gusto nyo talaga sa maraming pag maraming choices. Maraming choices, wala dito masyado dito sa lugar namin. Tulad ng sinabi ni Amy, hindi nyo po pwede makuha lahat unless na lang marami po kayong pera at may budget kayo para tumira doon sa mga lugar na napakaganda. Kaya, ayun. Ang sinacrifice mo yung commute mo sa work. Na trabaho. Katulad ko po, kumbaga, nakuha namin yung sa eskwelahan. Siyempre, ang priority namin kasi yung mga bata, eh. Siyempre, yung education nila, malapit sa school, maganda school district. Tapos, ang kagandahan naman, nung lumipat kami dito, si Amy Chempo, work from home naman siya. Ang nasakripisyo lang, yung trabaho ko. Kasi yung trabaho ko, minsan mabiyahe ako, depende. 45 minutes, minsan kapag matraffic, isa't kalahating oras, one way. Yun naman ay something na pwede kong isacrifice, na willing akong isacrifice, kapalit ng mga bagay na nakukuha namin ngayon, katulad nga nung sa mga bata, malapit lang yung eskwelahan. Ang maganda naman yung mga restaurant kasi hindi rin kami masyado kumakain sa labas. Actually, kumakain kami sa labas pero nakatulong pa yung wala masyadong restaurant kasi magluluto ka. Tsaka hindi ka magagastos. Especially ngayon, napakamahal na ng mga pamilihin, di ba? Kaya yun, si Amy, luto ng luto. Ang maganda pa rito yung Costco, mga 10 to 15 minutes lang. Yung Winco, malapit lang. Katabi lang ng ko yung Walmart, marami tindahan, tapos siguro Home Depot, mga 15 minutes. Yung mga primary na kailangan namin, nandito naman lahat. So, yun lang sigurong trabaho, yung kailangan ko isakripisyo. Which is okay lang kasi ako naman, kaya ko naman, di ba? Inaantok siya dati. Kailangan niya huminto dun sa sa mga gasoline station. Dati ko kasi sa LA, malapit lang yung trabaho ko. Siguro mga 10 minutes lang, 15 minutes. Kasi kapag anything more than that, minsan madali akong antukin. Kaya nung mga bago lipat kami dito, since malayo nga yung trabaho ko, kapag inaantok ako, siguro after mga 30 minutes na, nag-stop over pa ako sa mga gasoline station. Minsan iidlip pa ako. Kasi nga hindi ako sanay mag-drive ng ganong kahaba. Pero ngayon, matagal na kami dito, nasanay na rin ako. Yung 45 minutes, 1 hour, kayang-kaya na. Yun nga lang, malakas din sa gas. Kaya yun, isa pa yun sa dapat nyong i-consider. So, hindi nyo po talaga makuha lahat. At some point, kailangan nyo mag-compromise ng ilang mga bagay. Kahit gustong-gusto nyo makuha siya sa isang package, eh, hindi nyo po sila makukuha talaga lahat. Isipin nyo lang guys, kung ano ba yung mas importante sa inyo. I-prioritize nyo. Ano ba yung mga negotiable at non-negotiable? Ano yung mga must-haves nyo? Katulad sa amin nga, sabi ko, yung sa bata, kailangan gusto ko yung maganda yung school nila, school district. I mean, hindi naman siya super top-notch, pero okay na rin, above average. Kasi, syempre, kung gusto naman namin ng mga top 1 na eskwelahan, dito sa California, sa Palo Alto, ang kapitbahay mo, sila, sino ba? Sila Steve, si Steve Jobs, siguro. Yung mga, si Steve Jobs, hindi kasi doon nakatira sa Palo Alto. Yung mga sikat din ng mga, mga mayayaman talaga. Doon ko magre-renta. Oo, siguro renta mo doon, 4,000-5,000, di ba? So yun guys, nag-step out muna si Amy. So gusto ko lang i-point out tong comment ni Tutor Leslie. Yun nga, sabi niya kasi, gusto rin namin mag-asawa, mag-work dyan sa Bay Area. Eh kaya lang alam namin masyadong mahal tumira dyan. So balak daw nila, pag bibili sila ng bahay dito sa May Norcal, sa ibang town sila bibili, tapos sa Bay Area sila mag-work. So ganito bali parang nangyari sa amin, no? Doon ako sa Bay Area nagtatrabaho, pero dito kami sa may bandang Tracy bumili, which is medyo may kalayuan, pero ang cost ng housing dito ay mas mababa. Tapos nakahanap pa kami ng mas magandang school district. So tamang-tama yung plano ni Ma'am Tutor Leslie. So yun guys, ang isa pang may sasuggest namin sa inyo, let's say for example, lilipat kayo sa California, may nakita nyo na yung magandang school district, magandang na lugar. Huwag muna kayong bumili ng bahay. Kung may plano kayong bumili ng bahay, ang gawin nyo muna, mag-rent muna kayo siguro mga 6 months to 1 year. Kilatisin nyo muna yung lugar na titirhan nyo. Kasi minsan, maganda yung school district pero minsan marirealize nyo na parang hindi nyo rin gusto dun sa lugar na yun. Katulad doon sa San Ramon, di ba tayo be? Doon sa nalipatan namin sa San Ramon, gustong-gusto namin doon. Pero nakabili na kami ng bahay dito kasi hindi rin naman natin afford, di ba? Hindi namin afford. Hindi rin namin afford. Pero ang ganda po doon. No choice. Oo, kung palilipatin kami, mas gusto namin doon kasi napakaraming activity para sa mga bata. Tsaka, yun, mas maraming tindahan, maraming mga kainan, ganyan. Yung nga lang, medyo may kamahalan. Pero hindi naman kami nagsisisi kasi ito lang nga yung afford namin noong mga time na yun na nagsisimula pa lang kami. Ano ba yun? How many years ago? That's 2013 nung nabili namin tong bahay na to. Pero ano, okay naman na yun compare dun sa school niya dati sa Sokal. Oo. Mababa masyado yung rating doon. Tsaka, ano. Yung mga classmates niya. Medyo, ano. Basta iba po. Iba, makikita nyo po yung difference po nung mataas ang rating ng school district versus doon sa may mababang rating. Ayan. Oo, well-funded talaga. Tsaka maraming programs. Yun guys, ang isa pa pala sa mga factors na pwede nyong tingnan din, yung kung malapit kayo, may pamilya kayong malapit sa inyo, yung at least siguro within 1 to 2 hours yung distance. Kasi kapag nagsisimula kayo dito, most likely wala kayong kasama. Pero kung meron kayong mga family members na medyo close sa inyo, importante din yun. Just in case of emergency, meron kayong malalapitan. Lalo na kapag meron kayong mga maliliit na bata na pwede nyong pag-iwanan, ganito, ganyan. On top of our head, yun yung mga siguro maisasuggest namin doon sa mga bago na mga nagtatanong kasi ang dami talaga nagtatanong about sa topic na to. Kung yung ibang mga tiga-US, ano ba yung mga experience nyo na kung may dadagdag kayo, yung maisasuggest kayo, ano pa ba yung mga bagay na na-miss namin sa tingin nyo na makakatulong para doon sa mga pamilya na parating pa lang dito sa Amerika or maglilipat ng ibang states? Kung meron kayong maisasuggest, please pakisulat na lang sa comment down below. Yan. So yun guys, bago namin end tong video, magsha-shoutout muna kami. So, shoutout kay M. Louie. Hello, Guzman Family. Kakamiss yung vlogmas nyo last December kasi medyo matagal din release ng vlog. No pressure, Sir Roland. Medyo marami lang akong free time lately. Sa paghihintay ko ng bagong vlog, pinanood ko na lang ulit yung mga luma. Aww. Nagulat lang ako dahil yung vlog niyo last year na birthday. Pa-shoutout niyo naman si Mrs. Flor Angelina ng Temple, Texas. Lagi kaming nag-aabang sa bagong vlog niyo. Yay! So, shoutout po. Shoutout kay M. Louie and kay Mrs. Flor Angelina ng Temple, Texas. Alam niyo guys, na-touch kami sa message niyo. Pining ko nga eh. Maraming salamat po. Ayun, first time niyo yata nag-comment. Pero yun, appreciate namin. Touch siya. Na-touch kami. Yun, maraming salamat po. Maraming salamat. Saka nga pala guys, you know, once in a while, marami tayong comments na nare-receive sa mga nurses galing sa ibang bansa, sa Pilipinas or sa Middle East, kung saan sa ang bansa na gusto lumipat dito sa US. Unfortunately, parati ko sinasabi nga na dito ako graduate sa Amerika, kaya wala po talaga akong kaalam-alam sa ganung proseso kung paano pumunta rito. Usually kasi pag ganoon, nire-refer namin sila, panoorin nila or magtanong sila kung merong information sila mga RNs o sila nurse germs, yan yung ilang mga vloggers na pinapanood namin, o kaya si nurse photographer yan. Pero recently, merong itong vlogger na mag-asawa sila na nandito na sila sa US, galing din sila sa Pilipinas. Tapos yun nga, napanood ko yung vlog nila na paano yung proseso na pag-take ng NCLEX. So yun guys, basta i-check nyo na lang yung vlog ni Andrea Judge TV. Yan. Para sa mga nurses na, yun nga, gusto pumunta rito sa Amerika, meron silang alam na agency na pwede silang tulungan na pumunta rito sa US. So, yun yung best na tao sa tingin ko na pwede nyo pagtunungan kasi wala talaga kaming ka-idea sa mga ganun. Tapos, meron nga pala silang ano din, Facebook page, yung American Dream Journey for Nurses by Andrea Judge TV. Yun. So, i-follow nyo na lang sila tapos i-add nyo doon. Tapos, pwede nyo silang, I think okay lang mag-send ng message sa kanila para kung may mga tanong kayo tungkol doon sa pagmamigrate dito, yung pagpipetition, yun, yung mga agency, yung masasagot nila yun doon. So, shoutout sa inyo, Andrea Judge. So, yun guys, yung mga bagay na maisasuggest namin sa pagpili ng lugar na mga pupunta rito sa US or lilipat ng California or kung saan mang state. Yung mga tanong kasi sa amin minsan, sir, ano ba yung magandang area? Saang city ba? Hindi namin talaga siya masasagot kasi very limited lang din yung knowledge namin kasi hindi naman namin alam yung mga lugar sa ibang state. Tsaka dito sa California, marami din kami mga lugar na hindi pa napupuntahan na hindi namin masasabi kung maganda o hindi. So gawin nyo na lang yung mga sinabi namin, yung mga website na pwede nyo puntahan, i-research nyo na lang mabuti. So yun lang yung masasabi namin, sana nakatulong kahit papano. So yun guys, so kapaalam na kami, maraming salamat ulit sa laging panonood at kung meron po kayong natutunan, napulot, or na-entertain kayo, please hit the like button as always. And maraming salamat po sa laging panonood and we'll see you again sa susunod na vlog. Maraming salamat po. Bye-bye!